Alright mga kabalen. So eto, dito tayo magte-take off ngayon sa may Shell. At ang destination natin ay sa Gintong Pakpak, Arayat, Pampanga. So eto, naka-navigate na tayo sa Google Maps at take off na tayo. So salamat sa Diyos dahil kahit papano nabigyan po tayo ng pagkakataon na magkaroon ng or maimbitahan para maging isa sa mga segment host ng Good Morning Kuya dun sa kanilang segment na Trip Ko To. So salamat UNTV and Good Morning Kuya for giving us an opportunity to be part of your show. Ayan. So maya pag diretso natin doon, so tutur ko muna kayo ng konti dun sa place. So ipapakita ko sa inyo yung cafe nila at kung ano pa meron dun sa loob. So explain ko lang po bakit Moto Kabalen. So syempre moto kasi we tend to go to places using yung motorcycle. Now, Kabalen is a Kapampangan word which means kababayan or kabayan in Tagalog. So, Kapampangan po siya kasi dahil Kapampangan po tayo and I'm proud to be a Kapampangan, and kaya siya ginawang Moto Kabalen kasi we tend to go to places in Pampanga. Maybe for now, habang nag-uumpisa po tayo sa moto vlogging, so I would like to showcase yung mga magagandang tanawin at magagandang lugar o kainan na mapapasyalan natin sa Pampanga. So gusto ko po kasi mahikayat yung mga taga Manila o taga South, Laguna, ganyan, mga Batangas, para bumisita naman po dito sa amin sa Pampanga. So pinopromote ko yung beauty of Pampanga. Ayan. So kaya Moto Kabalen ang ating ginamit na YouTube name. Ayan. Okay, so now we are approaching Magalang, Pampanga. So sa Arayat po yung destination natin, pero ang daan natin is dito, Magalang, Pampanga. Siguro dito sa vlog na to ang ipapakita natin ay yung mismong finished product na, para at least, di ba, quality yung video na ilalabas natin. So para at least kompleto yung mga gamit, quality yung mga shots, and syempre para sa inyong mga viewers yon, para sa mga subscriber at magiging subscriber pa ng Moto Kabalen Moto Vlog channel. Ayan. So syempre gusto ko pagka nanood kayo quality yung mapapanood ninyo. For now, palagay ko makakarami naman tayo ng content Pampanga and Tarlac alone. So napakaraming magagandang tanawin, pasyalan, mga kainan na makikita dito sa Tarlac and Pampanga. So ayan, so abangan po ninyo. Don't forget to subscribe and click that notification button. Oy, button. Ang social button. Okay. Okay, so don't forget to subscribe and hit that notification button. Ayan. Para updated kayo sa mga videos ni Moto Kabalen. Ayan. So ayun nga, pagdating doon, magre-ready na po tayo, magbibihis. Although naka full gear ako ngayon, naka full riding gear, dahil syempre ang advocacy rin natin is safety riding. So always wear your protective gears. Ayan. So wag tayong maging careless sa daan, lalo na naka ano lang tayo, 2 wheels. So ayan, anticipate natin yung mga pwedeng mangyari, kaya kailangan laging safe tayo. Safety first. Wear your gears, your gloves,
your riding boots, padded jacket, ayan, and knee pads. So yan, napaka-importante niyan lalo na sa ating mga riders. Ako po, hindi ako lumalabas ng bahay lalo na hindi naka-helmet. Parang hindi ko para akong nangingilo. Para akong nangingilo pag lumalabas ako ng bahay na walang helmet. Kahit dyan lang sa kanto, nag-helmet ako dahil ako, with all honesty, ganun talaga nararamdaman ko. Parang hindi ako safe. Parang napaka-unprotected ng sarili ko o ng ulo ko pag wala akong helmet. Siguro dahil nakasanayan ko na rin na mag-helmet palagi. Ayan. For safety naman yan, hindi naman dahil for inconvenience. Yung mga iba kasi nakikita ko walang helmet. Yan, katulad nito, yan. Ilang tao yung nakasakay niya sa sasakyan sa motor na yan, no? 1, 2, 3, 4, 4, isang pamilya. Ako sumemplang ito, di ba? Kawawa naman lalo na yung mga bata. Wala pa silang mga helmet. So, please wear your gears. Okay, so syempre by the time na ma-upload itong video na to sa ating channel, nauna na ang UNTV na nagpalabas sa kanilang TV show. Syempre kailangan mauna pa rin sila dahil syempre sa kanilang material ito at hiniram lang po natin. So again, first of all, I would like to thank God for the opportunity. Secondly, to UNTV na nagbigay ng opportunity sa atin para maging isa sa mga segment host ng trip ko to. Hey! Yan. Kaya sa mga nagbabalak po na mamasyal this coming weekend, baka po gusto nyo subukan ng isang nature sanctuary located lamang sa Arayat, Pampanga. Patok din ito sa mga plant at nature lovers. Sama natin ang ating production team sa Gintong Pakpak Eco Park dito sa Trip Ko To. Good morning, Kabalen! Good morning, mga kasambahay! Nandito tayo ngayon sa Gintong Pakpak Eco Park, Arayat, Pampanga. Halika, samahan niyo ako at tayo'y mag-nature tripping. Matatagpuan ang Gintong Pakpak sa Arayat, Pampanga. Approximately, an hour and a half ang biyahe mula Manila hanggang Arayat. Kung nature lover ka naman at naghahanap ng relaxing place to unwind and to escape the busy city life, ito ang perfect place para sa'yo. Kaya,
Tara na at i-explore ang Gintong Pakpak amenities and recreational activities. Ayan, so ngayon nandito na tayo sa loob ng Gintong Pakpak Eco Park kung saan makikita natin sa aking kanan ay yung kanilang napakagandang man-made lake. At dito naman sa aking kaliwa ay yung camping site. Mamaya makikilala natin si Ma'am Mai, isa sa mga marketing officer ng lugar na to para mas mapakita pa niya sa atin kung gaano kaganda ang Gintong Pakpak. Halika kayo. Alright, so ngayon kasama natin ang isa sa mga marketing officer ng Gintong Pakpak, si Miss Mai Santos. Bati naman po kayo sa ating mga kasambahay. Good morning mga kasambahay. Good morning po kuya. Ayan. So, Miss Mai, kanina nakukwento mo sa akin na ang pinaka-highlight ng lugar na to ay yung sa tuktok. There are two ways para makaakyat dun sa taas. Yes po, the one is the 208 steps, then the other one po is the jungle trekking po. Parang challenging ah. Yes. Alin po ba dun sa dalawa yung mas madali? Mas madali po yung jungle trekking kasi hindi po siya gaanong matarik. Unlike po sa 208 steps, though mas malapit po yung 208 steps pero matarik nga lang. So, Mamay, ito na yung 360 degrees view, no? Yes po sir, yan po yung pinakadinadayo talaga ng mga guests po na nagpupunta dito. Wow. So, kanina, inakyatan natin from the bottom, 208 steps. It's really a great way to get fit. So, gigising ako ng umaga from my accommodation, tapos exercise. Yes po. Wow. So, instead of magja-jogging ako, akyatin ko na lang to, di ba? At magandang view pa yung makikita ko. Oo, tama, tama. Napakaganda naman dito sa lugar nyo. Yes po. Oo, very relaxing. Talagang unang tingin mo palang mag-e-enjoy ka na. No po sir. So, ma'am, halimbawa gusto kong mag-stay dito ng, let's say, overnight. Meron ba kayong mga ino-offer na accommodations? Yes po sir, meron po kami. Meron po kaming deluxe cabin, meron din po kaming kubo glamping. Yung dalawang yun po is good for 2 packs. Then for families naman po, meron po kaming private villa, deluxe villa, and standard villa po. Bakit Gintong Pakpak yung pupuntahan ko? What's your edge? I mean, bakit pipiliin ko to compare sa isang 5-star hotel? Ang hinahanap po kasi talaga nila is makapag-relax ng todo, as in umiwas sa traffic, stress from the cities. That's why dito po nila pinipiling mag-accommodation. We connect with nature nga po kasi since nasa bundok nga po talaga kasi kami. Maraming salamat po sa staff and management ng Gintong Pakpak Eco Park. Invite nyo naman po ang ating mga kasambahay para malaman naman po nila paano pupunta dito. Yes po, New Gintong Pakpak is located at Purok 6, Baliti, Arayat, Pampanga. Searchable din po kami through Waze and Google Maps. Just search po New Gintong Pakpak Eco Park. Ayan, so hanggang sa susunod na episode ng
Trip ko to! Dito lang sa Good Morning Kuya! Good morning, Kuya! Alright, mga kabalen. So, ayan, tapos na po ang shooting. And pauwi na po tayo. So, nag-enjoy ako. Napakaganda ng experience with UNTV. And good morning, Kuya. So, ayan, sana po magustuhan nyo ang video natin for this pilot episode. So sana po suportahan nyo po ang ating channel, Moto Kabalen Moto Vlog. Please hit that subscribe button and notification bell. Ayan. Okay mga kabalen, so hanggang dito na lang po ang ating vlog. Tatapusin ko na po dito. Maraming salamat po sa mga nanood from the beginning hanggang ngayon. Salamat po. Sana suportahan nyo pa po ako hanggang sa mga susunod nating mga episodes. So please like, subscribe and hit that notification button. Okay? Alright, salamat and God bless.